paghapot. Dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Pilipinas, good morning po sa Indogo Boss. Welcome po sa programang Anhapot sa DCGB. Day pong personalan, si Henry M. Tagahapot lang. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan, mga kasimbagan ng katuyuhan ang sarong isyu malinawan asin ang sarong problema masolusyonan. Ini po Anhapot sa DCGB Radio. Para po sa mga reactions buda, mga opinion, mag-text lang o mag-call sa 0969-088-5548, 0966-203-0034. Ha? Yan po ang mga number na pwede nyo akong apudan. Mga tugang 0969-088-5548, 0966-203-0034. Hello, good morning. Pre, Yeah, morning pre. morning gilayon. Yap, Oh, nalilibong ako kayo ng gasolinahan, ta? nata. To premium lugod, barato na kayo sa unleaded. Kariguan man. Ata na, Baka nasala-salakaan sa pagkakuan. at ang susmarasip. Kaya nga ni, sabi ko lumang Baka nasala-salakaan. Hinapot mo. Imposible man ang padi. Na barato ang premium. Ata, paano na kijaswa? Pero ang bara sa niyan, anong gasolina niyan? Actually, puning gasolinang kikuan magalig sa may kuan. Elbasyon. Ah, okay. Sige, ipacheck ta daw. Gari, mas mahal kaya ang premium kasi may additives yan. Buda, 95 octane yan eh. Ayun nga ni. Ang unleaded na 92, 93 lang, ang octane kaya. Yan, Kaya medyo yan. dalagan baga maluya. Kung gusto mo dumulag tulos, na ikarga mo, premium. Actually, Diyan pre, sakyan mo. actually, hindi man talaga ining kuan, unleaded. Oo. Kaya siguro ko yun ang ginibo. Sige. Ilingon ko na din sa sentro kan Legazpi, ano, buda sa Daraga area. Kadaklan ang kotse mo yan, pre. Oo. Kadaklan na kotse mo niya, no, nga bago. Unleaded ang kuhan. Ako yung man, paglaga ko naman sa kung, di ba, sabi ka, ako na ang Kaya auto. nga, eh. Di ba? Yung man talaga, Oo. pero maluya lang ang dalaga, ang hatak, buda mainit, pero okay man, wala man siyang problema. Oo, taparato nga, eh. Oo. Pero, Oy, sa talaga, mahal pa lang premium. so, unleaded sa premium mo niyan? Diyan sa nakargaan mo? Oo, piso. Di ka na pa rin nalibong sana. Atak na isus ko man. Baka iba sa kaya riba mo, kaya nalibong ka kang presyo eh. Ibesis ang kay Bato. Kaya man, di ka talaga malilibong. Di ka talaga malilibong. Kung ang kaiba mo si Madam. Excuse me. Ano pa di? Gangan ako. Atak sa may man nga ni kang gasoline boy. Nalibong ko nga, sir. Ano? Kaya premium lang nga bigas gasoline. So, hinapot mo siya talaga? Hinapot mo siya talaga? Oo. Di ko na rin paro yan dyan sa mga gas station. Ano ko nga ni pare? Oo, Suduman oo. sa mga, ano ba nga? Na, Mm. nakasa nga ko tingin ito, balik ka. Di ba nasala sa naso pagkataas? Sa pump? Oo. Calibration? Pagpapasulo man na, ano ba gang amount? Oo. Nga premium, nga unleaded, Oo. diesel, arog nga kayo. Presyo. Barato ki peso sa premium? Nya. Salba. Ilinga daw pa rin so diesel buda so diesel baga na saro buda so ano ito? So saro. Oo. Diba kaya na diesel klase sa makaskas? Kaya nga niya, sa turbo buda. So, Turbo? Ano yan? Buda saro ordinary. Yan, mahal sa turbo. Yan na, Malkidos eh, Malkidos. 84 ka dito. Yeah, correct. Ngunya, magiging more or less 100 yan eh. Next week. Saga. Effective saga. Maski mag-200. Ano? Maski pa di 500 yan. Makarga ako pa di. Ano na? Siyempre. Ano mang kampresyo. Basta maugmaka. Kaya nga. Ano man ang kwarta sa importante maugma. Di ba? Siyempre. Okay. Ang tint ko, dyan na diklum talaga. Ay, iba ng Aurora pala eh. Iba ng Aurora. Kaya nga. Ako ang auto ko, ang auto ko tabi deng tint sa front board sa Sabi mo side. kaya mo, ugma. Ang auto ko deng tint yan sa front board sa side kaya hiling ako sa laog. Ay, pare. Pero wag mamanggerara ako pare. Maski daing tint iyan, pag hagang maalo ang aldaw,
Di kaya masusinag. Kaya pala, hindi kinagti mo. Gariman. Gariman. Okay, bye-bye. Bye-bye. O sige, pagiriparo daw mga pagiriba. Nabaliktad sa presyo Pagiriparo daw. Taon-taon ilingon ko daw dyan sa lugar na anta. Gari may dudumano na kataon-taon. Igwa kong lalakawon taon-taon Ilingon ko daw dyan, ilapigtaram ni Pading Dods Sa dami po ng kung ano-anong mga sakit na kumakalat, influenza, sipon, ubo at iba pa, nagkakalimot tayo sa mga sakit na maring tumama tulad ng sakit ng atay, dulot ng stress, matatabang pagkain at alak. Kawamang atay, wag naman. Gusto mo bang magkaroon ng liver disease tulad ng fatty liver? Wag pabayaan ang kalusugan ng atay. Proper diet, exercise at ngayon mayroon ng Liver Aid Pro. You heard that right, Liver Aid Pro. Iba ang Liver Aid na ito. May silimarin na, may vitamins pa. Vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Karagdagang nutrition para sa mas malakas na proteksyon. Ito pa ang Pro. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Bukod sa proteksyon ay nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang na-damage natin ay maaaring muling bumalik sa dating buo at malusog na nyo. Ito pa ang pinaka-pro. Ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaaring maging support o makatulong sa liver treatment sa iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic, non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro. Hindi kailangan ng doctor's prescription. Ano pang hanapin mo sa Liver Aid Pro? Pro Liver, Protection, Pro Health, Pro Treatment. Basta may healthy lifestyle, sakto ang Liver Aid Pro. Mag-Liver Up na! Ang Liver Aid Pro ay available sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug, and leading drugstores nationwide. Silimalin Plus Multivitamin is the generic name of Liver Aid Pro. Pag may sintomas, maghapotulos sa doktor. Angel Mostasa, mga tugang may dagdag na report kasabay si Regional Director Dindo Nabol. Kang DTI. Good morning, Angel. Yes, good morning, VP Henry. Good morning sa mga paraan, Papay. Ngunit na pagkaaga, VP Henry, hahapoton pa si RD Dindo Nabol kan DTI Bicol kung may mga paglangkaw na presyo, VP Henry, duman sa mga produkto na nasa irarampan sa ilang jurisdiksyon. Patakod naman yan, VP Henry, ka na-experience ang tangon niya na padagos na paglangkaw kan presyo kan mga produktong petrolyo. Good morning po, RD. Nasa ibang na linya po si VP Henry. Good morning, Director. Good morning, Sir Henry. Good morning po, sir. Jambaya si Angel. Gusto may tabing i-check kung kumusta po ang sendong monitoring sa mga prime commodities under kang DTI. Kung nagkaigwa na po baki epekto, naglangkaw na po yan, kausa kang issue tangon yan sa langkaw na presyo kang produktong petrolyo, sir. Okay, salamat, Sir Henry. Salamat sa pagkakataon. Anyway, ayan. Yeah, go ahead, sir. Feedback kaya? Okay na po. Okay, good morning again, Sir Henry. And good morning, sir. Sa itong mga taga-Hinanyog. Aron po kayo ni, base po sa mong monitoring, since the started this of this crisis, dahil pa man po kami natara na paglangkaw sa presyo kan mga panginot na na barakalo na hindi pigabot ang basic necessities and prime commodities. Opo. Under the jurisdiction. Primero po, dahil po talaga sinda pwede maglangkaw kasi dahil pa man po bagong SRP na pag-issue ang DTI. So bago po magapaglangkaw kay presyo, okay, kasi yung mga retailers, mga suppliers, opo, nag-undergo nga niyan ang mga manufacturers, nag-undergo nga niyan kay series of consultations sa national. Okay. Nagba-bargain sila, nag-agree kung pera ang pwedeng ilangkaw. As of the moment, dahil pa pong paglalangkaw na dapat ipatupad sa tuya mga retailers. I Base see. po siya sa muyang inventory kan sa indang mga available na supply, nasa 3 weeks to 1 month pa po ang available na inventory. So, digdi po yan sa local. Pero naman po sa national, usually ang mga manufacturers, maintain po yan between 2 to 3 months na inventory. Opo. So that means, ang mga produktong ini na producer na po nila, na producer ini bago pa man nangyari ang gera duman sa Middle East. Ayun. So may natada pasinda na stocks tabi, Director, ano? Ayun po. Posible. Pero
data po discount ang possibility na mag-igwak yung mga heat na paglangkaw sa mga presyo kasi ito yung BNPC kasi alam naman sa nabaga po direktang impact ng Yeah. fuel Yeah. sa supply chain. Opo. Sa supply chain. Yeah. So nagagamit po yan ki ini mga nagde-deliver ni mga truck nagagamit iyan ki gasolina or crudo sa pag-deliver kan mga produkto ini, and therefore the tendency is logically ipapatong po yan sa sa presyo kasi ito yung mga basic necessities and prime commodities. But as of the moment, nagkondukta po kami interview sa nagkapirang mga establishment sa digdi sa mga darakula. Ang simbag po nila sa to, nasa wait and see mode pa po sinda. I see. Magayon po, Director, sa sinabi mo na... Wait and see mode, that means day pa pong paglangkaw, day pang paggalaw o paghiro sa presyo kasi ito yung mga basic necessities and prime commodities under DTI jurisdiction. Opo. Gusto sabihin po, RD, tama ba na before sila mag-increase, gari ma-apply mo na sa DTI for approval, that's why maluwas po ito na SRP o suggested retail price kang ining mga manufacturers na na mga prime commodities under po kang DTI. So dahil sila basta pwedeng makahiro, tabi, Director, tama po, kang presyohan unless na-approve ng DTI. Sir? Naputol. Sandali lang Naputol si Angel. Sandali lang. Ako na tatawag, Angel. Ako na gayon. Ako na. Para dahil ka maputol, Madali lang. Ako na. Bata gari ma-plug ceremony na. Pagka-plug ceremony, pwedeng ipadagos tayo ni. Hello, RD? Okay po. Gari ma-plug ceremony na. Pwede po pagka-plug ceremony. Padagos tayo ni RD. Hindi. Di ka magkiniting? Pwede pa na, baby. Okay. 5 minutes pa. Okay. Okay. So kung sabihin po, itong mga manufacturers mga prime commodities under kan DTI, di po basta-basta sila makakahiro ng presyo unless approve kang DTI. Taga rin nag-apply po si Director, di ba, for price increase? Yes po. Tama po yan, Sir Henry. Okay. So ang concern ko po, di po, duman sa bagay na ito, di ba, alibawa ngayon, ining prime commodities ngayon na iyan, maski dahil pa na-approve, may transportation baga from Manila ngayon, o from Laguna to Bicol, etc. May presyo baga, sir, ang kuhan, iyan na pagkasabi mo sa baga sa truck, sa freight, o transportation. Pwede siya nang magpatong ka nining negosyante digdiki, ipatong itong presyo na ito sa transportation tabi or other para incidental expenses? May possibility po yan. Sabi ko nga medyo added cost yan sa parte kasi yung mga distributors na ipapatungan niyan sa sa presyo. There's a possibility po na magdagdag basta that should not be more than 10% of sa presyo kang a month prior to the increase by more than 10%. Ayon, less than 10% po. So original na presyo ka itong produktong ito, tabi, Sir Dindo? Tama po yan, Sir Henry. Oo, okay. Ang sarap pa pig-anticipate ko, tabi, Director. So presyo kang kuryente, ma-increase bagada. What do you think po? Anong hiling mo na impakain sa negosyo, tabi? Siyempre po, dako lang impact yan sa sa mga negosyo kasi aram taman sa na gabos po baga kita dependent sa fuel, sa kuryente. So, kuryente dependent sa fuel. Opo. Kaya may tendency talaga po na magkaigawayan kita kulang impact sa satuyang ekonomiya. Magulang may tendency talagang may impact po iyan sa mga maabot na aldaw. Opo, okay. Sa last na lang po, sir, tama, alas 8 na. So meaning as of now, generalmente in Legazpi or Bicol region, base sa point of view kang DTI, di pa kamo kinahiling na increase ngunyan tabi as of this moment na nag-uurong po kitang dawas, Director? Day pa po. Kasi bantay sarado po sa tong mga retailers, mga suppliers kan sa tuya mga tao. And pasalamat po kitang maray sa tuya mga local price and coordinating council sa mga iba-ibang munisipyo as in probinsya kan sa tuyang region kasi very active po sila nag-create yung mga executive orders para makatabang po sa DTI sa pag-monitor kan presyo as in supply ka ining basic necessities and prime commodities. Opo. Sisay po siya ng komposisyon ka na price monitoring council sa LGU, mga LGUs? Sa local government units po, it's being headed by the mayor, the municipal mayor or the city mayor.
And then sa probinsya, ang provincial governor po. I see. Opo. Director, salamat na maray ha. Baka pabalikan ko dyan si Angel sa aga o the next data. Ngunyan pala na Marso, Consumers Rights Month, di ba? Ayun po, tama po Oo. yan. Actually, nakulong Yeah. po kaming activities na pagkukundok tango niya na Marso. Yeah. And start na po yan at kang March 1 pa. Oo. Kaya okay lang po, babalikan mo Babalik si Angel dyan din. Pag-uro ng tapo na diretsos. Ang iba pang mga... Yeah. Sige po tadi sa DPI. O pag gusto kong pag-urunan tan diretsos kan sa tuya tabi ng mga konsumidores pag-abot sa pagbabakal, tabi Director. Sige po. Sige po, Sir Henry. Salamat sir. Mabuhay po ang DTI. Salamat pong maray. Salamat sa itong mga taga-Hinanyog. Opo, thank you. Angel. So yan, VP Henry, si RD Dindo Nabol with Tiny as in Zanen and Maray nga Playboy. ni. Maray nga ni. Taday, kung ako nag-agum mo niya na panon, siguro problemado ako, Angel, ano? Presyo kan gatas, presyo kan gabos-gabos. Kaya mapagalon mo niyan mag-agum, adi? Apo. Okay. Yan, VP Henry, yan ang dagdag na Oy, marasa. gari mamundo ang simbag mo, ah. Angel Mustaza, DCGB News. Salamat, Angel, sa report. Sa totoo lang, kaya mga tugang may demand ang sa tuya na mga kwan, igwa pong demand ang sa tuya na mga ano ini. May demand po ang sa tuya na mga ano ini, ang mga trabahantes ta. May demand po ang sa tuyang ano yan, mga trabahantes ta. Mga tugang sa presyo kang sa endang sweldo, no? I mean, sa presyo kang sweldo. May kinaraman po sa endang sweldo. Kaya, pero sa Bicol until now is 430 plus ba? Ang basic pay per day para sa minimum wage. Susog po yan sa Department of Labor and Employment. Hello? Hello po, Sir Henry. Yes, sir. Yes, ma'am. Good morning po. Good morning po. Opo. Happy ka, Adi. Ano po? Happy ka. Permin na po. Permin na. Di pwede po magbondo habang nakaprograma. May tanong lang ako. Tawag doon. Opo. Halimbawa, ito. Kasi kami, may para padya kasawa ko. Okay. Tapos, yung nagbabayad baga kami ng parada, 200. Lazada? Oo. 200 po, nagbabayad kami. Pero, kami, ang parada ng, puro parada 5, walang sariling, ngayon, paradahan. Okay. Nakagawa ng ibang kulay. Malibong. Tapos, kung sino pa yung dapat doon, yung pang pinapalit. Sige po, concern po ang madam kan local government, taga-tabako ka paano, di ba? Opo, pero, ang talaga tama ba ang na, kung hindi lang siguro matama magdadan, makakagadan na talaga. Ay. Relax po. Ha? Pag ginibubuan, mapipreso ka. Agawang ka ba? Pag ginibubuan, mapipreso ka. Di, mamroblema ka sa presuhan. Mainiton duman, boda, medyo. Di ba? Mainiton duman. Di ka magibo ka yan. Yo. Balak na kulong. Nan. Balak ko maggala. Huwag kang ganyan. Huwag kang ganyan. Pag nakulong ka, problema kang mga preso naman boda ibang gwardiya. May ritsura ka gayon. Pero ano pa yung parang Sir Henry? Okay. Mayroon pang mga time na nabubuli baga ang mga taga-ibang lugar. Oo nga. O, tama. Mga Opo, bahay. Tapos, alipawa, may nawawalang mga gamit. Yeah. At tatanungin, ang Parada 5 kasi Parada 5 yung pinaglulugaran nila. Opo. Hindi alam na ibang nakapulot. Yeah. Okay. Kaya gawin din Sir Henry. Ano po? Ano kaya pwede gawin? Maghigos-higos lang. As of now po ang ibon talang maghigos-higos. Buda po, magsunod kayo sa patakaran kang gobyerno. Ngani po na dahil kita problema sa komunidad. Ito pala, ang motor, mayroong silang tinatawag na makakatanggap ng 5,000 dahil batatas ang gasolina. So, kanyon, ang tawag dyan, so sa oil subsidy, fuel subsidy. Mayroon sila, di ba? Opo. Ang para tadyak ba, ang paa, di ba napapagod? Ang para motor, nakaupo lang, matakbo na. Para tadyak, napapagod. Madam. Iba din ka pares lang man nila yan. Opo, madam,
Ang itatapo sa parapadyak, so panghaplas. Ay, So panghaplas po itatapo sa parapadyak para pagpagal, bago magkatrog, haplasan po kayo ito na gari oil. Iyo po. Ilang haplas lang nauubos. Okay. Okay. Hindi, may isang tanong, may isang tanong. Last. So, kahit ng Okay. puno ka, anong klaseng puno ka? Di ko alam. Bye-bye. Bye-bye! Bye. Ang itatao tabi na subsidy sa parapadyak, panghilot. Ang itatao aba ko magtanong garing kibran. Ang itatao sa parapadyak, mga tugang panghilot, panghilot, para sa kulog sa lawas. Hello? Good morning! Good morning, Sir Rinay. Good morning, ma'am. How are you? May tatanong lang po ako, sir, kasi kung anong nag-iba na sa proseso dyan sa City Health. Oh. Kasi ang hirap po dyan may antipati kang attitude ng Ay. laboratory department. Ano ang nangyari? Alat ko na ha. So nangyari mo? Ano nangyari po? Tayo paabot tayo. Ano nangyari? March 3 po, nagpunta ako dyan. Tanabi ko, mapa-laboratory ako. Ngayon, in-schedule nila ako. Dati kasi, after 1 week, i-schedule nila. Oh. Ngayon, in-schedule ako ng March 13. Dahil na naman na, tapos sabi, brown out. Okay lang yun. Tapos, ang sabi sa, sinasayang kami dumaan na, kung di magbayad gaya ka mo, magano kayo sa iba, di isa man lang kitang pobre. Okay. Iyo. Madam, arog kayo ni madam. Ika po, na blood chem ka na, day pa? Day pa nga nito. Arog kayo ni, ang gibon mo ha? Arog kayo ng gibon ta. Pwede text mo sa ko, so pangaran mo ta. Doon si schedule mo tabi dapat. Dapat po ta, sir. Kasi March 3 ako nagpunta doon. Sabi, 13. Hindi nagpunta ako noong 13, come Friday. 5:30. Oo, pag 5:30, nagpapila na nga na. Nag-fasting bagay yan. Iyo. Ngayon, pag-abot duman, i-schedule lang kami sa April 6. Ay, di mapas. Ay, April 6. Alo yun. Sige. Araw po kayo nita. I-text mo sa kausap pangaran mo ngunyan ta. Ipahapot ko po duman ta. Baka may problema. Anong problema da? May sinabi? Nata day ka makaangkin dugo? Ang sabi, sir, marami daw. Sabi ko, baka pwedeng Wednesday. Sabi niya, may nainot na ngayon, may nang schedule na ngayon. Kaya bumalik ka ngayon sa April 6. Sabi ko, haluin mo, Iyo. Madali din ang pag-ano niyan kasi yung naka-schedule duman na parang date maramang kung bakla, ulala. Ay. Iyo. Basta na po, madam, ha? Taipakwan ko po, pailing ko po. I-text mo sa ko sa pangaran, ha? Ayoson ta po. Baka may maitabang labang ako sa imo, iyo. Salamat, sir. Oo. I-text mo po sa ko ngunyan, sa pangaran mo, may haputon ako duman, baka lamang po matabangan ta ka, ha? Pero di ko mag-i-promise, baka matabangan ta ka na makuha ka po kidugo, iyo. Takaipuan ko talaga, sir. Nata po kaipuhan mo na magpa-kuha kidugo po. Bigyan ko sa regular ako nagpa-check up dyan sa Aquinas. Every 3 months po, nag-ano talaga ako dyan. Iyo. Tako kaya, madam, baka duda ko, baka warang regent. Ang regent, bagas sabay baga sa kwan, sabay baga sa dugo, arugaan, para mailingi. Baka warang regent, o baka may rason, o baka dakulon. Haputong ko na po. Tapos, i-text mo sa kusungaran mo, baka may maitabang ako sa imo, ha? Iyo po. Iyo po, sir. Baka may nakapila. Ang aram ko kaya, madam, dyan, dakulon dyan ang nakapila. Libre baga po dyan, di ba? Dakulon nakapila po dyan. Iyo nga ni. Iyo. Baka may mga nakapila, may nakalinya. Siyempre, inuton po ito na kung ano. Pero sir, dependent man talagang laing kami dyan. Dati priority na. Iyo nga ni. Iyo. Basta na po. Tailingon ta po, ha? I-text mo sa ko. Baka may maitabang ako sa imo. Iyo po. Sige po, Ayun. sir. Dahil lang ako makapangako, pero ilingon ko lang. Basta makuha ako sa pangaran mo, ha? Iyo po. Sige po, Okay. sir. Salamat po, ma'am, sa pag-apod. Bye-bye. Ilingon ta ito kung anon. Aram nindo sa gobyerno talaga, may mga arogan na mga sitwasyon ta. Kaya nga ni baga government operation yan ta. Paminsan, ang mga problema dyan, baka dahil reagent,
baka kulang o baka dahil tulos na iarugaan sa kuan sa komparatabi sa pribado sa pribado kaya igwaki point of parang sa pribado pero sa pribado it's a combination of public service and business, diba? It's a kind of business and public service tabi sa pribado. Pero sa gobyerno po, it is purely public service po yon. Public service yan. Kaya paminsan, di kikaraya ang kampundukan gobyerno unless na may rason kung nata po araw ka na naging sitwasyon. I mean, may kapabayaan nga o whatever. Pero, gari sa iling ko, most of the time, may kakulangan iyang kingaya fundo o kung may rason, tabi pag-abot sa araw ka na bagay. Pero kung naka-enroll siya sa yakap sa PhilHealth, pwede siya mag-avail kang labs, whatever. Halat mo na pala. Yuday ko nahapot si Madam. Pwede daw tabi kung naka-enroll ka sa yakap. Kung naka-enroll ka sa yakap kang PhilHealth, pwede ka po mag-avail maski sain. Libre yan. Madam. Baka yun madali lang. Madam. Hello, sir. Ikas na ka po. Ako sa Yakap PhilHealth. Kung naka-enroll ka po, madam, pwede ka kansa ay yung pala kung saan ka pala naka-enroll, dapat dumang ka, di ba? Opo, sir. Di pa lang pwede sa iba na-interview ko sa taga PhilHealth palan. Alam mo nga, sa SeatHealth ka naka-enroll, dapat diyan ka. Kung naka-enroll ka ngayon sa ibang hospital, dapat dumang ka mag-avail. Yung palan, di pwede, palan. Tama, nasabutan ko po, di pala. Unless na, ma-apply ka sa sa PhilHealth for gari ko may term na pigamit sinda ka iyan tabi. Okay, sige madam gibon ta tabing pa baka may maitabang ako sa imo iyo po. I-text mo po sa kuya. Okay, bye-bye. Salamat sa programa mo. Sige po, welcome po. Alright, bye-bye. Please text your name tabi para maaraman ta kung papaano yan. Ito pala may text na iba ito. Di ba? Ako sa totoo lang, mahirap maging ganito ang buhay natin na mag-avail kita kang araw. Kaya nga baga pag may mga programa ang gobyerno para sa tao, very supportive kami kayan, ang istasyon, buwan ang programa very supportive kami kanta. We want mga tugang the services of the government bring, closer to the people. And that is the essence of public service. That is the essence of public service na ang gobyerno dapat harani po sa tao. Kung dahil man sa tao makakaduman, so gobyerno nagduduman tabi sa tao para daron ang servisyo. That's why, through public service tabi, very kami kayan, very supportive kami kayan. Kaya lang iyong anian, may mga instances na baka unavoidable on the part of the government, which is sa sistema sa Pilipinas, medyo nagiging kita kumpara tabi sa ibang nasyon na mas excessive, as in po mas perfect ang execution kan sa endang health services o healthcare services para sa banwaan. So kung ang sa endong lingkod, mga tugang, may gusto kong magplano kung paano makatabang sa satuyang na manuaan. Taday baling, sabi nga kan sa kuyang first love, day baling day kang kwarta, basta bako kang hilangon, dapat kita mag-ugma. Hello? VP, good morning. Sabi kan sa kuyang first love migo, ex-girlfriend ko, agum ko ngunyan, di ka ngayon magpara problema, mas kita yung kwarta, ano importante ka, di kita naghihilang. Kung di ka na bagamigong kwarta, naghilang ka pa, lalong problema, mamamroblema ka, di ba? Pag may hilang ka, gabos na kwarta mo, wala yan. Yan. Na-timing ang pagdaig kang kwarta. Bali, wala yan. Bali. Bako? Iyo, tabi, maniwala ka. Totoo, migo. Totoo yan. Mas maray pa, so tama lang ang kwarta mo sa pang-oral daw, basta dahi kang hilang. Yeah. Yan ang saroso na ako dang ko sa kuyang ex-girlfriend. Kaya nga ni inagumkuta. So, laminting girlfriend ko. Baka nga niya ako makadulag pa ini. Maka na ito, no? Ay, nasa opisina na? Mataho na ito pare. Kaya bigpadangog ko. Ayun, nagdadangog pala. Kaya pala. Okay, sige. Ano reaction pa? VP, Oo. dakulong ba akong nadadangog lalo sa programa mo? Itong sa mga naghahagad kay ayuda Yan, sa oo. gobyerno, di ba? Mga fuel subsidy. Yeah. Ngunyan, pwede tabi magpasurvey. Ano na survey yung tanong naman? Buhayon ka sa famous words ni JFK. Na? What? Ask not what your you government can do for you, But? but what you can do for your government. Iyan.
Haputon ta daw tabi ining mga mahiligon mag-aragad baga, kaya ayuda. Ano man ang nagilib mo nindo para sa gobyerno? Aha. Haputon ta lamang singa, kananing aram pa lamang kung ano ang status. Ang primary consideration dyan, itong kita nagbugtak sa mga tao poon sa Malacanang hanggang sa baba. Yan sa sa naginibota, pero minsan nasala kita eh. Tama yan. Yeah. Okay. Kasi dakol baga nag-aasa sa ayuda. Totoo yan. Yeah. Pero dakol man na nag-aasa sa ayuda na wala man tigigibo matabangan lamang ang gobyerno. Totoo, Migo. Di ba? Dapat, may gaman lamang kita pwedeng itabang sa gobyerno. Maski sa naday na bagay lang. Simpleng bagay man sana. Di ba? Kaya parang paro kaning imbis na magparamotor ka dyan na wala katuturan, gamiton mo ang pagmotor mo sa tama lang. Yan. Ngani makatipid lamang, di ba? Tama. Agree. Mangaro ka na sa radayuto na bagay. Yeah. Halimbawa, empleyado ka sa gobyerno. Sulitan mo itong 8 oras na tigabayadan sa imo, dako lang na bagayan. Tali ba kaya? Dede ang corruption, pero ang corruption sa oras. Yes, sabi, tama yan. Diba? Okay. I mean, okay, tama man ito na arani ang gobyerno sa tao. Saro sa pagikan iyang pagkakayuda, pero dapat may ulit man lamang. Yeah, correct. May resibo, sabi baga, may resibo. Iyo tabi, isipon mo na lang, Ricky, sarong programa kang gobyerno na magayunong kota na pwede mapakinabangan na maray kang gobyerno. Aha. Ining tupad program. Nyan. Pero tabi, ang naka-enroll sa tupad program, pirang milyon. Kung kada saro kayan, mapatanom mo lang isarong kahoy kada sambulan, pirang milyon na kahoy yan may tatanom. Yeah. Sa bilog na taon. Diba? Yeah, okay. So, sa mga organ na paagi, ito bagang ayuda kang gobyerno, at least may balik lamang. Yeah. Maski Okay. bako man in cash, in kind, or in services. Di ba? Ang point ko lang kabi, VP, sana maging mataman sa iba na bako sana susigian kabig. Yeah. May tao man lamang. May Iyo man lang importante ba? Give and take, di ba? Yes. Oh, iyo man lang kabi, Okay. VP. Salamat, amigo. Mabuhay. Thank you. Gari naglalaman mga tugang so sinabi ni, sorry po, hindi ko alam kung ini, pero gari karon kung na-flip kablingon niyan, pero for the past administrations, kan mga nakaagipang mga taon, hindi ko alam kung si ang presidente. Pero naglalaman so sinabi ni Manuel L. Quezon, ano nga sinabi ni, famous line ni Manuel L. Quezon? Sinabi siya Manuel L. Quezon ba yon? I would rather ngaya see the Philippines run like hell by the Filipinos. Let's go! Sabi niya, run like hell. Run like a paradise by the Americans. Ano nakita ko niyan? Baka, hello? Yeah, Good morning, Vicky. Morning. Tumanan, may epekto man ang BP sa GNP ta. Sa ano? Yeah. GNP, correct. Kasi nag-ruling ang kwarta Nag-ruling ang kwarta. Correct. Iyan ang gustong sabihin kaan. Kaya ang binuktakang kitupad, kasi kung ikaw ngayon Pilipino, may panggasto ka, nagro-roll ang kwarta, nagdadakulang yung ekonomiya mo. Masi ka nagtatao. Iyan ang principle ka, nailing ko ha. Okay. Kasi kanaklang mga sa tuya, ngaya nakinroll sa tupad. Kung ano pa yan, AX, ano, whatever. Kaya na tinauan ta, tayong capability na mag-spend. Okay. Diba? Ngunyan, katawan mo sa kapabilidad para rollover kang kwarta, magdalagan din sa Pilipinas. Okay. Yan ang advantage kaan. Yeah. Pero nakula o ng disadvantage kaan. Tigigibo mong ugakon ang tao. Yeah. Kasi Okay. for that reason, Yeah.
siyempre, kama daw ay bulan-bulan nga ngayon sabi unta ng 500. Aha. Within 5 months, ngayon may 2.5 ako. Yeah. Okay. Ikaw man sa nang disadvantage ka. Okay. Ang pigsasabi ni Joker, ano ang pigsasabi na balik? Balik. Yan ang balik. Kaya na balik man lamang. Reciprocation. Tama ba? Correct. Reciprocal. Kaya lang, mas nakulaw ng disadvantage ka. Yeah. Nakita man ang mga para bayad ti buwis, nagugulpi ma. Okay. Principle of economics, BP. Yeah, okay. Very good, Miguel. Thank you. All right. Unisig stakong sinabi ni Manuel L. Quezon, sabi niya, kang December 9, 1939, that was December 9, 1939, I would rather have a country run like hell by Filipinos than a country run like heaven by the Americans. Because however bad Filipino government might be, we can change it. We can always change it. Sige sa babago tabaga. Kaya sige sa nang babagota. Sa kakabagota hanggang ngunyan, dahil na kita naghihiro kitultol. Sirming yung iabutan. Jomar Bien, good morning Jomar. Go ahead. Salamat PP Henry, good morning sa mga paransabay. Next week pa, mapautob kan 4-day work week ang lokal na gobyerno kan tabako. Ini ang pinahayag mo niya na aga ni Vice Mayor Glenda Ong Bonggao matapos ang ginibong flag raising ceremony. Sinabi kan DC Alcalde na pinagulayan panindangon niya ni Mayor Ray Bragais ang gabos na sistema sa pag-implementar kan 4-day work week. Apuera pa kayan, nangunya na si Mana dahil mananggad talaga hindi pwede ini-implement. Ulit holiday sa Biyernes, dati ng 4-day work week. So pagkatapos kan Ramadan. And nagkapirat sa mga scheme na gustong ipautob, pagpipilian, iyo ang maglaog na alas 7 ang pagkaaga, magluwas na alas 6 ang pagkahapon. Pwede man na maglaog na alas 8 pagkaaga, ang luwas alas 7 na ninbanggi. So, iyo yan dahil sabi nga ni Vice, kung maglaog ngaya kitang alas 7 ang pagkaaga, alas 8 nga ni ngaya, relate na ka mo. Paano pa so alas 7? Gini tama man. Ma-flag racing ceremony ngayon. Natumbok naman eh. So alas susungani, nalilate. So alas 7 pa. Ma-flag racing ceremony ngayon kita, ngunyan 7:45. Di nga ngayon ka mo nakakatinder talate, lalo na kung 6:45 ng aga. Paano na ngayon yan? Pero pag urulayan ta ngayon yan, mas lalong makonsumo sa kuryente kung abutan kang banggi o alas 7. So, matipid nga ni kita, maralaong kirari kita alas 8, tapos abutan ki alas 7 banggi, di mapailigaw na ng gagabos. Okay. Kaya, iyo yan ang gigibuhan mo yan kan Chief Executive and Legislative na mag-urolay para pagadalan ni Maray kung paano maipautobiyan na makatipid sa kuryente, makatipid sa krudo ang LGU sa pagitan 4-day work scheme. Ang tapos na mga departamento nagsumitir naman kan sa indang mga tentative na mga plano na papautob and pag-aadalang gabosiyan i-consolidate para sa rabayang implementasyon sa masunod na siman. Yan, BP Henry, ang mga informasyon, Jomar Bien, DCGB. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Salamat, Tabi Jomar, sa report. Hali dyan sa luwas. Manong Reds. Hello, good morning, Mano. Good morning, Mano. Maugmang alangkaw na presyo kang gasolina. Saga pa din, diesel sa mga katawas. Dahil na yan. Dahil naman kitang magiginibo. Bien kontrol yan ng gobyerno. First, nadangog ko dyan sa imo, so sa City Health. Yung City Health na, may issue man talaga dyan, so pamangkin ko. Dyan sa City Health, pinabalik-balik siya. Okay. So, inapot ko na nagbalik-balik siya. Kasi, ang sabi kayo itong pamangkin ko,
makuha rin dagang sa permits dyan, Oo. na pag nagdumang ka, itatawa na sa'yo, morning yan, Permit. may lista na. Oo. Sa CTL, pag na-comply mo sa saro, babalik-balik ka. May tita o soto, Yeah. kepuan mo arog ken eh. Kepuan mo for arog sa mga may business baga, arog sa tao, may business. Makuha ka na business permit. Yeah. Sa laruan, dapat nakalista na. Yeah. O, di man sa CTL, kung nangihipo ka, so alba, personal mong pangihipo, bawa man tungkol sa business, ang sabi kay itong pamanggi ko, nadipisilan siya. Pero bako na nadipisilan siya, pabalik-balik. Sana suggestion niya, sana, ilista na kang CTL kung okay puan mo kang health card, ilista na kung ano kay puan, para sa laruan na. Gani may papel lagod na kasurat kan requirements gabos, pag duman, itaw na sa imo, di ba? Ito na sa imo, tanganin, pag doon sa laruan na sana. May papel na dyan, nakatats duman sa form, inan dapat i-provide. Basta bagangon yan, in-approve na baga kang LTFRB, so increase kang pamasahe pa rin. Kundi pa waring kaya mataras na yan. May rakman sinda na. Pabalik-balikon mo man. Garo, so oras, garo mo ba yun? Ito si Sitel. Okay. Luma naman kay Joker, hindi ko sila kay okay ito. Okay ito. So kay Joker na sabi niya na at least may balik. Yeah. Ito gayon, so oras na, so generation tagayon. Pwede. Generation X. Iba na niya na rin. Pero ang Generation Z, Gen X ka pa rin, ano? X ka, no? Pagod ako, baby, boomer ka. Pagod ako, boomer ka. Gen X ka pala. Si Mrs. yung boomer. Ako nakasabay ako digdiyo sa Generation X. Okay. Ito sa pinakamagayon na generation. Generation ta. Yeah. Kung yan yung generation Gen Z, hindi mo nga mapahugas kaya, no? Iplato. Yan pa. Ang suggestion ko para dyan sa Dole. Sa total, kadaklan na isyanta na so makusog kay Kap, nakalista. Nagtupad na, next tupad, kentra na naman. So, dahil mo naman ang may iwasan. Sa talagang pakaralakasan talaga ngunyan saan. Kumagabat ka sa barangay captain. Ang pangaral mo, pero may nakalista dumaan. Suggestion ko, tango niya, grabe ang crisis na. Aliw na ang tupad. Aliw na. So, kwartang iyan duman, damuto na kang gobyerno sa ibang pagi. Bahala na, so nagapara isip ang gobyerno, tuwangan. So, pigtutuwangan mo, dahil man didispersos na maghinguwa, nag-aasa na. Nag-aasa na. So, sa kuya, garo, mali, aliw. So, tupad, kung pwede aliw na para makatipid. Yun ito, ang suggestion ko nga sa Di man ako nagsabi na yun ay yung gibunta. So, nahiling ko. So, akpa lang na pangyayari nahiling ko. Ang last lima na sa DTI, di pa ako nag-grocery, pero pag ako nag-grocery, ako danda ka. Okay. Very good pa rin. Kasi ako, ang grocery ko, yung iyo, kay Madiris ako nag-grocery. Yes. Ang iyo pigabarakal ko, ining pigataram kining so nakauron mo si Director ito. Director na po. Monitor sinda. May siyenta ko talagang totoo. Very good. Okay. Ako mismo ma-report sa imo, Mano. Okay. Okay, Mano. Salamaton. Salamaton. Thank you so much. I know you want me. Basta Morning, Henry M. Thank you, Manong Reg. Paringal Mario, may kaiba na ma-interview mo niya na pag-aga. Good morning, Paringal. Morning, Tabi, Pade. Sinurpress ang marengo niyan si Mayor Isiam Ismail. Tigdi sa flag ceremony kan mga empleyado. Baka birthday kang kasuapon? Birthday kasuapon. Bago na yan, Salvado na siya ta Domingo. Nailing muna. Pag niya, libre siya sa tuya. Okay. Masya nakalibre. Blinadawan man kan mga, hindi ko siya nagplano kay ito. After kan flag ceremony, bago siya magtaram. May mga dancer. May dancer? Sen hali? So, mga kuha na dancer. So, mga dissenting dancer. Okay. Okay. Napaisip ako tapos may banda pati. May banda. Siyempre, pinantan siya kay birthday. Okay. So, bawag pa ako na alkalde. Kundi may mga kaoro na ko niyan. Yaong kaya digdi sa mga opisyal.
digdi si Vice Mayor Luis Gutierrez. Ang saro sa Maray na Bareta ni Mayor Isiam, sumago after kablag ceremony, itong approve na kan sanggunian palunsod. So, ordinansa, nangod sa paglangkaw ng Arkila sa SM Mall. So, SM Mall baga, na dati nag-Arkila sa nene, 300,000 imam, ngunyan, 1.5 million. 1.5 million amat ang Arkila kang SM? Ang magiging Arkila na, base sa pa-approve na ordinance. No rin sa effectivity kampare. Unin na si Vice Mayor Luis Mona. Sige daw. Para ma-authenticate ang istorya na yan. Sabi ni Mayor Sumago, Vice Tabi, si Vice Henry Tabi sa DCGB. Hello, Vice Mayor. Attorney. Ay, Vice. Hello, good morning. Good morning, Tabi. Good morning, Tabi, Vice. Okay. Morning. May na-mention po na si Mayor Kasubago na so Arkila kang SM from 300 plus magiging ng 1.5 million. Ano pang latest development kayo ni Vice? Good morning. Sorry. Hello? Yeah, go ahead. Ano pang latest development, Tabi, kan may lalo kan sanggol ng panlunsod? Hi, good morning. VPNA. Yes Apa. po, earlier nag-announce po si Mayor nag-announce si Mayor Casubago. Well, this is just one of his initiatives. Yeah. So that we can further increase ang income na palaog sa syudad ng Legazpi. Apa. Nanganing po makagibo pa ki mga programa na kita nagpapadagos. And additional, I'm not too sure yet as to what it's going to be used for, but we'll be waiting on Mayor's initiative as well. Yeah, pero na business nagkalag na po kay further study ang sanggol ng palusod o may ordinance sa pagkita o for further study pa Tabi, Vice Mayor? I'm not sure. Okay, gamit lang. Hello, sorry. Hello. Hello, good morning. Yeah. Hello, Vice. Hello. Vice. Hello, Vice. Hello. Yes, morning. Ay, Vice. Hello. Sige, go ahead. Ay, hello, Vice. Ini pong increase na ini sa rental kang SM, approve na po ini kan sanggol ng panlusod Tabi or for further study pa? Approve na ba? Hello? Yan po, Tabi Vice na uli natin. Is it approved na? Kasagot na yan? One sec. Big double check. Double check kay... Tingnan na. Ay, last time nasa hospital pa lang si Vice. Okay. Okay. Nasa hospital si Vice. Oo. Anyway, yan si attorney. Si attorney, City Councilor... attorney Opo, Tabi. Tama. Si Butch Lucila Tabi. Attorney, paki-confirm na pa lang po. Si Henry. Ay, Henry, good morning. Ay, good morning Tabi, Councilor, attorney. Ano po itong sabi ni Mayor na increase sa rent kang SM? Approve na kang sanggol ng panlusod or for further study pa po? Yun na po, approve na po last week. So, increase kang renta kang SM sa Tuya sa siyudad ng Legazpi City. So, dati nag-aupa po sunda gari mga 360,000. Ngayon po, ang upa ninda will be 18,300,000 per year. Magkano po, Vice? 18? Si Attorney Butch po yun 18,300,000 po ang makukuha. 18 million. Pinasa nga po so per square meter rate ninda. Yeah. From 8 pesos plus to 38 pesos to almost 39 pesos. I see. So pag kinompute mo po entero, nasa 18.3 million. Per month. That is approximately po how many... That's per year. Yeah. So approximately po, Vice Kagawad, approximately po, Councilor, how many millions per month ang rent kang SM? It's about 1.5 kung yan mo, 1.5 plus. More or less 1.5 million. I think more. Opo. More than 1.5. Yeah. Ano po sa basihan Tabi kay ni Councilor Butch? Well, binasihan mi po sa mga existing rates kang SM in our surrounding cities and municipalities. Pigbasihan mi man po so going rate dyan sa
Tahaw Road plus so investment commitment po ninda sa tuya. Okay. Ang plano po kang SM digdi is to invest an additional 1.5 minimum. Yeah. 1.5 billion pesos. Mm. And they say that they plan to put up a school naman po sa area na ito. I see. Okay. So, dahil po ini domino effect sa ibang mga establishments tabi para mag-increase man sa indang real property tax in the future, tabi, Councilor Butch? Actually, ang SM po ang pinakababa po dyan. I see. Okay. Kaya sinangat na po sinda. Okay. Okay. So, effective when po yan, tabi, Councilor Butch, Lucila? Pag napirma na po sa kontrata starting July 1, 2025, mabayad na po kay adjusted rental. So, Ayun. So, retroactive po yun eh. Iya. Okay. So, all the rest po, yun man lang po, di ba, pinipatawan mo tabi history ang mga listeners yan na bubugtakan kang SM, di ba, government, Legazpi property, Legazpi City government property, tabi, Councilor Butch? Ano po again, please? Yan pong natutugdukan kang SM, di ba, city government property, yan ano? Opo, city government property po yun eh. Tapos, parte po kayo is privately owned. Yeah. Opo, tapos sometime 2009, pinaupa po yun sa LKY for the establishment of a grand terminal. Yeah. Apo, okay. Tapos 2015 po, so LKY, if I'm not mistaken, 2015, so LKY, inassign na po sa Yeah. sa SM sa kontrata. So ngunyan, ang ka-deal talaga ng city, si SM na. And then paglaog ni Congressman Alfredo Garbin, naging mayor po siya, sabi niya, we have to revisit and study in contract sa SM because luging-lugi po ang syudad. Yeah. So, una na po, nag-culminate na sa intirong trabaho na ito for the past 2 years, tigadalan pong maray, nag-culminate na po, digdi po sa resolution and sana po mapirmahan na ang kontrata. Apo, okay. Attorney, Councilor Butch, salamat na maray po sa informasyon. Mabuhay po kamo. Salamat po VP Henry Asim. Salamat po sa gabos na nagimati sa imong programa. Thank you. Paringal. Thank you so much. City Councilor, Attorney Lucila, nawala ta sana kami diging dua. Oto na si Mayor. Alam mo kaya nga hapot mo. Opisina, kay ribanan si Ibama na konsyal, tapos si Bay. Sundoy na pa dahil tabaka makauron talamat. Alas 8:30 pa man eh. Bakit makaisingit mo lang kung diba KPO? Okay lang. Makasingit kita nakulo na kayang kauron. Yeah. Talagang na-surpresan Mayor sa sayang belated birthday celebration. Ngunyan, dahil siya makakanigar, talagang pinagandaan man ka mga taga City Hall. Okay. Kaugbakan niya ngunyan daw. So yan tabi pa rin ang informasyon live digdi sa City Hall. Alarmario, thank you. Salamat Paringal sa report. Hali po dyan sa luwas. Nagdadalog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Mientras tanto, naman man kita kay Jimmy na salita. Hali po sa 3rd District Albay. Jim, good morning Jim. 4-day work week, daiman makakatipid pag-abot sa mga local government units. O iba man ang nasabat ni Jimmy Barreta ha. Sisay daw ang nagsabi kay ni. Aramon ta daw kay Jimmy. Jim, good morning Jim. Come in Jim. Jimmy. Hello. Hello, Bibi. Come in, Jim. Tapi nakadungog ko na. Okay. Pasado na. Yeah, go. Sa mga dagdag niya tong Barreta ngunyan na daw, mapon man ta BBP. An implementasyon kan lokal na gobyerno kan Ligao City kan presidential order na 4-day work week. Kung sayin sa laog o ang laog Lunes, Sundo, Huwebes, alas 7 nin aga, antos alas 6 sa banggi. Yeah. An uli. Ang purpose kay ni kan gobyerno makatipid sa kuryente. Pero kanina put niya to sa mga empleyado, sweldo, isay man giraray kumpleto sa laog min sarong simana. Basado sa mga paganalisar, ang sistemang ini, kan gobyerno, dahil man dag makakatipid, dahil lang sa pagbirnes, igwa man giraray nin mga pigdesignar na skeletal force, dahil man pwede totalmente isara,
ang gabos na departamento o opisina dahilan saan mga LGU iguanin mga bagay na importante na magpaabot ng serbisyo na maski Biyernes daing lawg dapat may tao man giraray na tada na malawg arog sa DSWD sa health sa CDRRMO as iba pa natural bukas ang opisina makonsumo man giraray ki kuryente. Yes, Talagang mananiskeletal force dahil magamit ki kuryente. Maski nga ni arog kay ni an analysis dahil magiginibo ang mga nasa LGU arog digdi sa ligaw sa pagsabing kung dahil magsunod, delikado man makasuhan o masanksyon dahil lang sa presidential order ini. Yes. So dapat nasunod doon, ngunyan, ang pinapautob na ini kan gobyerno nasyonal dahilan sa abnormal na sitwasyon inuli sa dahil pa natatapos na gira apektado ang haros bilog na kinabahan. Yan tabi bipian sa tuya mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB niya. Salamat Jimmy sa report. Hali po dyan mga tugang sa luwas. Oras natin 6:38 din pagkaaga. Mabalik ang hapot makalipas kan mga patalastan. Hatod sa Indo kan mga binasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Liver Aid Silymarin Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. An oras hatod sa Indokang. Liver Aid Silymarin Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Ang ubo at hika hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, but easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Hanap nyo ba dekalidad at murang appliances at furnitures on a factory price na may kasamang freebies sa bawat pagbili nyo? Tara na! Sa Daraga Home Depot offers branded appliances and furnitures tulad ng LED, Android, and smart TVs, washing machines, refrigerators, aircons, bed sets, sala sets, at marami pang iba. Plus, customized sala sets. Quality, durable, and affordable. Mababang presyo for cash basis at mabilis na proseso sa hulugan. For cash, installments, or online orders. Like, follow, and message Facebook page of all Daraga Home Depot branches. Visit their main branch at Rizal Street, Himantong, Daraga Albay, with branches in Maroroy, Daraga Albay, Purok Sais, Anislag, Daraga Albay, Rizal Street, Iraya, Ginubatan, Albay, Smith Street, Baluyo, Pilar, Sorsogon, National Highway, Barangay 3 Centro, Kamalig, Albay, Tambangan, San Isidro, Santo Domingo, Albay, Sanya Street, Barangay Itba, Manito, Albay, and Sampaguita Street, Kumadgad, Castilla, Sorsogon. Daraga Home Depot, the home of quality and affordable appliances and furnitures. Check and visit their website www.daragahomedepot.com. Daraga Home Depot. Hanap mo ba kaping masarap na healthy pa? Ipinakikilala Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix na tataglay ng bisag galing ng lavender extract na sumusuporta sa masarap na tulog, collagen para sa matibay na buto, glutathione para sa kutis, amplaya na nakakatulong para mapagbaba ang blood sugar level at iba pa. Sugar-free stevia ang pampatamis nito. Kaya sa susunod na paghigop ng kape, Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Ang Dr. M's 36-in-1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket, grocery sa inyong lugar. Alam nyo bang may Liver Aid Pro? Liver Aid
pero Pro, si Limarina, multivitamins pa. Ang Liver 8 Pro ay hepatic protector. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. What's more, ang Liver 8 Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Remember, Liver 8 Pro. Liver up na tayo. Liver 8 Pro. Mabibili ang Liver 8 Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Limarin Plus Multivitamins is a generic name of Liver 8 Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liver 8 Pro. May Limarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liver 8 Pro. Pre, si Gerald Anderson to. Sulit na extra strong beer ba hanap mo? Ito na, ang Leon Extra Strong Beer. 7% ABV. Ngayon, may mampangis na promo pa. Bili ka ng 2 litro, may libreng 500 ml na. Sa 190 pesos SRP lang, meron ka ng 2.5 litro. Pangis na tama! Ilabas na ang pangis ng Leon. Bili na! Promo runs from December 19, 2024 to December 31, 2025. Extended until June 30, 2026. For DOH, FDA, CFRR permit number 1748S, 2024. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. Bangis sa sarap. Bangis sa suli. Anom na dekadang nang nagsisilbi, min may pagmakulog, asin nagahatod, min magkakanigong pinansyal na produkto, asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, RBPI, ang kaagapay, asin katuwang, kan pag-abot kan sa indong mga pangarap, 60 taon in serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Kurbaran, ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o narakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, RBPI. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Tuhod, siko, baywang, pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Webes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Wala kang di malalampasan pag may tiwala sa sarili. Tagay na sa swabing lasa at hagod ng Tanduay Rum. 170 years nang naniniwala sa tibay ng Pinoy. Ang tunay na matibay, may tibay Tanduay. Drink responsibly. Tunay ang tibay mo, kaya Tanduay ang tagay mo. Drink responsibly. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pumasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at Tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho.
Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ayun no, si Jopay na nakabisikleta lang dati, may motorsiklo na ngayon. Cheers tayo dyan! Gaan talaga pag ang tropa malakas sumuporta. Tapos may Tanduay Light, masarap inumin, suwabe ang hagod. Tanduay Light, gaan ang may kasama. Drink responsibly. Mas magaan ang buhay pag nandyan ang barkada at Tanduay Light, gaan ang may kasama. Drink responsibly. Discover the exciting pickleball court in Daraga Albay. Join us for games and fun. New additional schedule starting March 2026. Open play every Saturdays 9 p.m. to 12 midnight for only 200 pesos per head. Free use of equipment. Picolandia Pickleball Court Daraga. Inclusive and friendly environment. 1960 Regidor Street, Barangay Binitayan, Daraga Albay. For inquiries, call or text 0993-760-4420. Hashtag Pickleball. Hashtag Albay. Hashtag Picolandia. Ang Zeolite ay isang natural na mineral na nakakatulong alisin ang mga unpleasant odors. Pwedeng gamitin sa mga basurahan, manukan, palaisdaan, piggery, pati na sa mga estero at kanal. Ang Zeolite ay may kakayahang i-absorb ang mga harmful chemicals sa tubig at lupa. Kaya malaking tulong din ito sa kalikasan. May Zeolite cat litter din para sa mga pusa available sa Hobama Enterprises, Malilipot, Albay. Call or text Mr. Hobile at 0915-220-9247. Zeolite. Choose right. Use Zeolite. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Agamigos, agamigas, may nagbabalik. Programa sa radyong pangsiyensya, pangteknolohiya at para sa masa. Muling iere, diskusyon nasa DZGB na. Mas malawak, mas espesyal, mas makabago. Science good news just for you. Abangan tuwing 1st and 3rd Fridays of the month. Diskusyon Season 2. Kompleto sigurado. Kompleto sigurado. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Oras Pilipinas, mga tugang 5 minutes bago magabot ang alas 9 ng aga. Nasa linya si Joshua Bino sa dagdag na report. Joshua, good morning. Go ahead. Coming, Joshua. Hello. Go ahead. Yes, DP, good morning. Good morning sa mga paraantabay. Sa dagdag niya tong bareta, sinurata na kan Daraga Municipal Engineering Office ang mga telecommunications companies o mga telco, sabi DP Henry, na may sadiri kan mga wire na nagpakarabit duman sa Duminoko na poste sa barangay Maroroy sa munisipyo kan Daraga Albay. Sa pakipagguron kan DCGB News, kay Municipal Engineer Fiel Montaliana, nagsurat sinda sa mga telco
as in na kumbaga tinaong talaan ining simanang inita BP Henry dapat magkaharali itong mga linya sa kundae mahali kan mga telco sud Municipal Engineering Office na BP Henry an mapurotol kan mga linya tanganing mapakarhay as in mahali itong duminoko na street light ta nakakahapa nakakaulang sa bulos ka na trapiko yan sa naunang bita ng lugar. Medyo alanganin pati na napupwestuhan sa itong duminoko na poste street light nakakabitan kan mga telco wires yaon harami sa intersection paliliko kamanduman sa may spillway kaya DC Road na minsan nagkakausanin traffic ang mga nagpakaralaylay na linya kan telco kan matatandaan kan uminaging simana sarong truck ang uminagi dyan sa area asin sinarabitan itong mga wire rason kung nata diminoko ang nakabitan sa ining poste kan street light. Sa pakitaguron man kan DCG News kay punong barangay Toto Lobiano, sigun sa iya nakaulay naman mismo ang driver kan inbueltong truck. Alagad sigun sa iya may rason man saan sabi nasabitan kan truck taharbabaon so kabit kan mga linya kan telco dahil nakapalaog duman sa standard na langkaw. Kung kaya nasabitan, rason ko na nagkakirimi sa poste kan street light. Sa ngunya na problema man ang kapitan, talagang napiperwisyo ang dalagan kan bulos ng trapiko. Sigun kay punong barangay Lobiano, papasiring naman siya ngunya na pagkaaga sa Municipal Engineering Office, Ligbi sa Daraga, tangalin ng mas pangmapag-ulayan kung ano ang magaganigong aksyon na mapakarhay itong nagkimi asin duminoko na poste kan na street light asin mahali itong mga nagreya na mga linya kan na telco tangali nang masiguro na mahali ang poste pero dahil man masyadong maapektaran itong mga nagagaramit ni internet na katinabang duman sa mga linya kan telco. So yan, tabi BP Henry sa pagbisita kan DCGB nyo sa area Gilaray ngunyan na pagkaga. Joshua. Ang sitwasyon. Joshua, malay lang ha, tabang nag-report kay Beligapon sa kuya. Gusto itong part na ko nadangog so magiging aksyon. Ano sa magiging aksyon tabi kan Municipal Engineering? Pakiulit daw. So, Municipal Engineering, nagsurat na BP Henry sa mga telco. Okay. Sabi ni Engineer Montaliana, within this week, kung dahil pa magka-arayos kan telco, so engineering na matarangkas. Ito delikado ito eh. Delikado yan. Oho. Yeah. Para mahali, mabulnot ito BP Henry poste kan na street light. Ngunyan, day basta-bastang makapag-action tulos, kakipuan pa isiyon talaga muna sa mga telco. Okay. Kung puro tulog dito, harali na din makaisip sa mga telco, medyo alanganin man. Okay. Kaya nagsurat, kung day mahali within this week, so engineering na ang mapurotol para mabulnot itong duminoko na poste BP Henry kan street light. With or without the consent of mga telcos? Basta na ipaisi naman sinda, kung dahil Yung mahali, dapat engineering ang mahali. Delikado kaya baka tubumbay yan, may madiskwidong tao, auto lalong abunaran yan. Correct. Diba? O di sige, salamat duman sa texter. Ako alert na pala kan sarong simana para mas mapadalang aksyon takaan. Pero balikan mo tabi Joshua ha, taba kamaling awan tabi ngunya na simana. Okay. Kaso pila receive surat? Last week. O di dapat ngunya na simana may resulta iyan. Pirang telco sa sinuratan daw, napot mo? Dahil nabanggit, pero medyo dakol-dakol itong connection duman dito eh. Dan mga telcos dyan, Converge, PLDT, pwedeng Globe, pwedeng DCTV, and other TVs, pwedeng ano pa ng mga yaon dyan. Ha? Dahil nabanggit specific sa mga telco, sabi ko sa bagong aga, kan pakatapos ng flag racing, basta ngayon nagpa-receive na kami ng letter, kung dahil mahali, this week, kami na ngayon maputol. Iyo. Okay, gamitan lang kay kuan gamitan sa iyang kay ano ni kay otobagang so cutter. Okay. Kung di karagat tagaton. Yeah. Anyway, sabi ni Henry, about naman duman sa street lights, ilaw. Ano sabi ni Kapalan? Ang sabi ka ng engineering,
may street light dyan na munisipyo mismo ang nagkabit. Oh, hi na. So, i-check gari ng data BP Henry sa baka naapektuhan man ka itong Dominoko na poste. Ya, maliwanagon da diyan kay to pampanahon ngunyan day maliklo mo ni. Alam mo naman na pag madilim maraming nangyayari. Yung ane. Kaya dapat maliwanag. Pero pag maliwanag nga, gusto ngayon maliwanag na eh. Gusto ng iba ngayon lights on. Depende sa desisyon. Depende sa kasunod. Okay. Anyway, sabi Abi Henry, yan ang kasimbagan sa edisyon niya itong follow-up ka na istoryang iyan. Okay. Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua sa follow-up report. May kinaraman dyan ha. Yung man ang nalingaw-lingaman ko. Salamat Joshua Tabi sa informasyon na yan. Ngani na masatisfy ta so nagpaabot sa ito reklamo na may aksyon ang gobyerno. Ang hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Pero magayon so sinabi ni Joker, uyog-uyogon mo, biyong pinadala sa kuya kan ibatang mga listeners. Uni nga eksaktong sinabi ka ano. Oh. Sabi-tabi kan sa tuya ng mga listeners, uning eksakto ngayang sinabi, matibayon ngayang caller mo. Ha? Ask not what your country can do for you. Ask not what your country can do for you. Ask what you can do for your country. Sabi po iyan mga tugang ni John F. Kennedy. Ang hapot, kaiba. Ang problema, nagkatarang pa ang pigbabandi lugaring. Di inuumaga. Nasa Senate ba ito si John F. Kennedy, adi? Pag may mga kwan talaga, maray kang mga... Anyway, yun man ang namuhay. Nagkataon lang siguro ito. Kaya, Henry, pero po sa sikat na presidente ng Amerika, si John F. Kennedy. Salamat kan sa inyong pagantabay. Ako po si Henry M. Di pong personalan, kita po tagahapot lang. Goodbye, mabuhay. God is good all the time. Mga pasalubong bang hanap nyo? Dave problema. Sagot